Hello, magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Sir Jan at ngayon gagawa tayo ng isang Windows 10 bootable USB drive kagaya ng mga ito. Ano-ano ba ang mga kakailanganin sa pagbuo ng isang Windows 10 USB? Number 1, at least 8 GB na flash drive. Number 2, isang computer na may stable na internet connection. Hanggat maaari, mabilis yung internet connection. Kung laptop ang gagamitin, dapat ito ay fully charged at as much as possible, Windows-based. And number 3, Windows 10 Media Creation Tool na madadownload natin sa website ng Microsoft. So tara, gawin na natin to. Okay, so ganito ang gagawin natin. Una, bago tayo magsimula, check muna natin kung sapat ba yung battery natin. Kung naka-laptop tayo, tingnan mo kung sapat yung battery mo. At yung internet connection mo kung malakas din. Pangalawa, insert mo na yung flash drive mo. At dapat yung flash drive mo ay walang laman. Kasi mabubura yan eh. Ngayon, kung may laman, ilipat mo muna sa ibang folder. Tapos buksan mo yung browser mo. At kopyahin yung link na nasa description at i-paste sa address bar ng browser mo. Pwede namang i-type mo lang download Windows 10. Yan, ang unang lalabas sa resulta, yan din yan. Okay, so mapupunta ka sa page na to. Download Windows 10. Scroll ka pababa, onti lang. May makikita kang Create Windows 10 Installation Media. Download Tool Now. So, click mo yung Download Tool Now. At may mada-download kang file na .exe. Media Creation Tool 20h2.exe. Pindutin mo yan. At may lalabas na ganito. Do you want to allow this app to make changes to your device? Yes lang. Kasi pag nag-no ka, nakaka-cancel yung buong proseso. Getting a few things ready. Applicable notices and license terms. So, hindi mo na kailangan basahin lahat yan. Pero kung gusto mo, okay lang naman. Ang pagpipilian mo dyan, decline or accept. Kapag dinecline mo, naihinto na yung buong proseso. Kaya dapat i-accept mo. Ayan. What do you want to do? Upgrade this PC now or create installation media for another PC? Pag pinindot ko itong upgrade this PC now, ma-upgrade itong laptop na ginagamit ko. Ito ang pipiliin natin kasi nga ang gagawin natin, gagawa tayo ng installation media sa flash drive. So, create installation media, USB flash drive, DVD or ISO file for another PC. Next. Dito papipiliin ka ng language, edition, tsaka architecture. Okay. Untick mo yung use the recommended options for this PC. Kasi para sa ibang PC itong gagawin natin. So, language, English, edition, o Windows 10 lang ang choice dito. Architecture naman, 32-bit, 64-bit, or both. So, kunwari, Windows 10 64-bit ang i-install mo sa PC mo, ito ang piliin mo. Then click Next. Choose which media to use. Ano daw ang gagamitin nating media? ISO ba? Na i-burn sa DVD or flash drive? Flash drive tayo. Then click Next. Select a USB flash drive. Dito lalabas yung mga flash drive na nakasalpak ngayon
sa PC mo. Sa kaso ng laptop ko, isa lang naman ang nakasalpak na yun. So, yan lang din yan. Ayan. So, matagal-tagal to, no? I-fast forward ko na lang. A few moments later. Okay, pagkatapos mag-download, lalabas dyan ay verifying your download and creating Windows 10 media. Feel free to keep using your PC. Ayan. At last, your USB flash drive is ready. Click finish. That app is cleaning up before it closes. May ganun pa pala. Ayan. So, check natin yung flash drive. Okay. Nag-iba na yung pangalan niya. PSD-USB. Yan na yung log. Okay, yun lang. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakiclick lang ang like button. Kung hindi mo naman nagustuhan, yung dislike button. Ngayon, kung may mga gusto ka pang itanong, imungkahi, linawin, o kahit anong reaction, bukas ang comment section. Paalam!